104.7 IFM. Report! Nagpaalala ang Dagupan City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga Dagupeños kaugnay sa patuloy na nararanasang mainit na panahon sa lungsod. Sa mga nakalipas na tala ng pag-asa Dagupan, naglalaro kadalasan sa 40 hanggang 45 degrees Celsius ang heat index forecast at aktual na heat index sa lungsod. Napasok sa extreme caution at danger level kung saan posibleng ilang mga heat-related illnesses tulad ng heat exhaustion, heat cramps o heat stroke. Sa panayam ng IFM ni Dagupan kay CDRMO Head Ronaldo de Guzman, ibinahagi nito ang ilang mga hakbangin upang maibsan ang init na nararamdaman ng mga Dagupeños. As much as possible, kung wala namang importanteng gagawin from 11 a.m. to 2 p.m., kung pwede, pagpaliban ko muna yan. Hydration, yung uminom tayo ng tubig. Always keep hydrated parate para maibsan natin yung heat stroke or yung heat exhaustion na tinatawag nila. Huwag magpuyat, yun ang isang pinakamain kung expose sila sa outdoor activities o sa outdoor na trabaho, iwasan po yung magpuyat. And pinaka-importante din, sa umaga, dapat before na magtrabaho, dapat magalos ang sila. Kahapon, pumalo sa 45 degrees Celsius ang nitalang heat index ng Weather Bureau. Samantala, ayon sa kanya, wala pa manong naitatalang anumang heat-related incident sa lungsod sa kabila ng lagay ng panahon sa Dagupan City. Nagdeklara naman ng LGU ng suspensyon ng face-to-face classes ngayong araw sa parehong pampubliko at pribadong paaralan sa lahat ng antas. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.